shrimp. Ting ting! Guys, andito tayo ngayon dahil magluluto ako. Palagpat lang. Magluluto tayo guys. Alam nyo ba yung eel? Ang tawag sa amin nun is Nipa Nipa. Yun ang tawag sa amin dito sa mga Ilonggo or Hiligaynon. Yan dito. So, yun. Papakita ko sa inyo kung paano lutuin si Nipa Nipa. Actually, minodify ko siya guys. Napakita ko sa inyo, instead of ilalaga ko siya, yung ginawa ko muna, pressure cooker ko siya. Pressure cooker. Yun, ginamit ko siya para diba, matinik daw kasi yung eel. Kaya, yung ginawa ko, yung ginawa namin, pressure cooker lang guys. Tingnan natin kung gaano siya kasarap at kung gaano siya kalambot. Alright? Tara! Ayan guys, dito tayo magluluto ng ating adobong eel or adobong nipa-nipa. Ayan. Kung nakikita nyo, naka-pressure cooker na siya. Siyempre, ito yung kanyang ingredients. At saka, toyo and toyo. And ang ating suka. Charan! Alright, syempre, ito yung kanyang ingredients. Bawang, sibuyas, luya, tsaka sili. Yun ang papasarap. Tsaka syempre, wala tayong pamindang buo, kaya itong black pepper na lang. Ito, masarap din to eh. Tsaka yung ating suka, tsaka yung ating toyo. Alright? So, tara, umpisahan na natin. Siyempre, atin munang tatanggalin sa pressure cooker yung ating eel. Guys, may option kayo. Kung wala naman kayong pressure cooker, okay naman sa ilaga, alright? Guys, ito na yung tinanggal natin sa pressure cooker. Ayan, yung ating eel. Alright? Or nipa-nipa tawag sa amin. So, atin siyang i-adobo. Alright? Magigisa muna tayo, ha? Parang ayaw niya pa. Ayaw niya pa. Antayin natin uminit yung ating kawali. Ayan, mainit na siya. Maglalagay tayo ng konting wow. Ayan. Pwede ko naman siyang gawin sa sa pot. Kaya ito na lang para kita. Kasya naman yan. Shout out sa aming asong tumatahol dyan. Tahol yung aming aso dyan.
lang to. Natural lang na pag-adobo. Ayan. Gisa-gisa lang natin. Pantanggal ng langsa. Yan, luto na yung ating ingredients. Siyempre, ilalagay na natin yung ating eel. Yan. Since luto na rin naman ito, malambot na to. Kontik dito na lang to. Right? Alright, medyo mainit siya. Yan. So, careful lang tayo ng ating paghahalo kasi malambot na siya. Tapos lagyan na lang natin ng toyo. Ayan, okay siya. Guys, option nyo pa rin kung maglalagay kayo ng water ha. Pero ako kasi mas gusto ko yung ano, yung konti lang yung sabaw. Ayan, ipesto na lang natin ng ano. Kasi malambot na to eh. Kasi diba pre-pressure cooker natin. Para hindi siya masira. Ayan. Takpan lang natin konti at maghintay tayo na kumulo. Ayan, as you can see, kumulo na siya guys. Lagyan natin ng suka. Ang importante lang naman sa lahat ng mga adobo, anong klaseng adobo, yung kanyang suka is maluto. Ito yung eel na ano, na binigay nung aking sister-in-law. Siyempre, lagyan natin ng genera. Konti lang siya, guys. Para magkalasa. Ako kasi pag nag-aadobo ako, mas gusto ko meron konting sugar. Tapos, siyempre, ang ating black pepper. To taste pa rin kayo, guys, ha? To taste, ha? Depende sa inyo kung ano yung magustuhan yung lasa. Ayan. Mag-i-spread naman yan. Ayan, antayan lang natin na kumulo ulit. Ayan guys, kumukulo na siya. As what I've said, ako kasi pag nag-aadobo ako, mas gusto ko yung may konting sugar. Kaya maglalagay tayo ng charan, sugar. Almost na tayo guys. Masarap kayo ito. Pangit lang yung itsura ng eel, pero masarap kainin. Medyo matinik lang siya, pero masarap ito kainin. Paborito ng mga Pinoy. Yung pagtitimpla nyo guys, to taste pa rin.
Nakita nyo medyo marami pa yung sabaw. Pag ako din nag-adobo ko, pwede namang i-separate yung para hindi maanghang para sa mga bata. Please natin. Para hindi maanghang. Pero ako mas gusto ko yung ilalagay ng ano. Sarap. Buti pa, pabawasan na lang natin yung ano, yung kanyang sabaw. Ayan guys, luto na tayo. Since meron tayong mga anak, i-separate ko sila ng walang sili guys. So, bawasan lang natin to. Kasi ako mas gusto ko kasi ng merong sili. So, kukuha tayo ng iilan lang para sa kanila na merong na walang sili. Alright? Kasi mas gusto ko yung ano yung walang sili, yung may sili. Ano naman? Pagkabi ko lang na tayo guys. Kasi yung lolo ko daw is native from Bicol. Ayan. Gusto ko siyang binabali ng ganyan. Tapos ilalagay siya dyan. Para ma-taste talaga. Or meron naman yung kailangan naman yung iba ginugupit. Ayan. Hindi naman masyadong maanghang to. Itong klaseng sili na to, hindi to masyado. Okay na siya. Diba? Wala na masyadong ano. Ready to eat na tayo. Ayan. Remember guys, itong eel na to matinik to ha. So kung kumakain kayo, be careful lang sa tinik. Alright? Okay. Sarap na siya. Tcharam! Ayan. Ayan guys, eto na siya. Adobong eel or nipa nipa sa tawag sa amin. Alright, eto na siya. Sarap-sarap na. Pwede na tayong kumain. Sarap. Malinamnam guys, promise. Hindi lang siya dahil naluto ko siya. Dahil masarap talaga siya na klase ng isda. Alright? Till then, bye-bye! Thank you for watching. Sa mga hindi pa dumikit sa akin, dikitan nyo na po ako. Kung nagustuhan nyo po yung shinare ko na video, please give me your like and comment below kung meron po kayong maisa-suggest sa pagluluto ng ating nipa nipa or eel. Alright? Thank you so much! Bye-bye!